Hello, Ramona. Hindi naman ano. Ako nasasigan na. Tama na to? Ay, pandan. Yung pakulo. Oh, sabi tita. Ang lambot ng lasa niya. Tikman natin. Di pa yan eh. Ah,
Parang kukunti yung Kahoy. kahoy. Ingat lang, baka magadgad yung kamay. Pero ito yung pangloob. Naluto na siguro kung nandiyan to teka eh. Na? Hindi ah. Nagmumumod. Mas marami ang marites namin. Nagmumod daw ito siya. Sorry, pang-arawan kami. Nanti may linki nagagitag kas. Iginalat din kas. Ano? Ano gusto? Kung saan ka comfortable. Dadalo sa ito yun. Isa ka ata. Kahan mo tayo kung igina. Sige lang umangan. Ayan, maluto mo.